Hachi, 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 jump, Hachi, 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 Hachi. Ah, good. Oy, Hachi. Dali. Asama na ko. Hachi. Tuy-tuy mga Hachi, Hachi. Dali. Ano lagi ito gamitan ng fryer? Ga, ibrani mo? Anto man ako. Ne, amin din. Kupte, Brad. Ako kabli ang mami. Ang gift nyo? Ano ang documentation, ha? Is it a documentation? Merry Christmas and a prosperous New Year! Sorry. Hey, dali, neighbor. Dali na. Over. Gift nyo? Okay, let's open. Dali. Finally. Dali, finally. Ben, dali. Okay. Sige. 1, 2, 3, go! Open sesame! Go. Wala tayong Rice picture. cooker. Katungkol! Sami! Katungkol! Sa Xiaomi na naman! Yay! Ikaw ni cleaner? Oh, Yay! Okay, uyo naman. Sige na ba kung... Abi na kung sanin na. Mga ni robot siya. Kami pa, di na ang problema kami. Sakto kayo na. Mana yung robot? Katong malihot di mo. Ay, nagsakya. Hati na mo sa kain. Ang satsira. Ga, mani ga. Ako. Zaga. Uy, bugatog ako. I cannot carry. Okay, good morning o maayong buntag sa tanan o Happy New Year pod. So this time ato na yung ablihan o i-unbox ang kaning atong i-purchase sometime last December as Christmas gift para ni Commander. So kani siya mo ni siya ang Mi Box, Mi Robot Vacuum Mop Pro 2. Okay. So specifically gipili gud din ako siya tungod sa mga features nga available ani niya, no. So mo niya mga features: LDS laser navigation system, 3000 PA or powerful suction, high frequency vibration mapping, na siya mapping feature. Yeah. Napuli siya sensors, and pwede nimo siyang ma-access via sa app, o napuli siya removable dust compartment o water tank. So ito na ning ablihan o tanaw na to sa sulod. So sealed pa ni siya. Ipalit na to from the official Xiaomi store diri sa Cebu. Ano siya, yung official store which is located somewhere in Central Block sa IT Park. So first mo ni mga accessories. So muna siya ang water tank map, and sa pika side yung charger, muna yung charger. So docking charger ni siya, may butang ni mo sa wall. So kani siya ang replaceable mapping cloth included. So the power cable or the plug adapter. So na po
Napodri yung baga nga manual. So, kana na siya, no? Basic. Mura siya yung mga sulod sa box. So, ato sa nang i-plug and itong tangawin ang main robot vacuum. Okay, so on dia. Okay, no? So actual medyo bugat siya. Siguro nasa mga 2 to 3 kilograms. Protective ko niya foam para hindi siya mabangga-bangga. And here kung imo na siyang i-lift dire tumo niya iyahang removable na dust collection system. So dire magsuod ang tanan ng mga dust nga collect sa powerful vacuum niya. Here yung mga brush alam so sayo na kayo i-release na ninyo mong lock para makuha nyo siya. Okay, then close gently. So on the bottom part, so naadiri ang iyahang wheels o ang iyahang motor, iyahang vacuum nadiri. So kani replaceable lang po din siya, no? Here. So muna iyahang brush, kinanglan mo siyang i-align here sa iyang motor para madagan siya. Yeah. And kani mo na siya ang silhig sa mga corners sa imong balay once mag-andar na siya. So napodiri mga sensors here and ito ibalik ang cover. Simple lang, dali ra pud. Ug diri nga portion diri i-install ang vacuum. So open na to ni siya. So na siya extra propeller nga silhig. O kani mo ni ang iyahang mop side, no? You know? So dire mo ni iyang sudlanan og tubig. Very place water by the time na gamiton na mo siya as a mop. And ayun lang, mura siyang i-slide here. Once mo click na siya, pwede na siyang gamitin. And pag release niya, na siya latch siya diri, pilit. And also on the other side, dunganon lang mo siya o pislit para ma-remove mo siya. Ano? Saan kayo? So kani siya nga mop, kani siya replaceable material, kani, which is naka ano lang siya, velcro. Sayo na siya ilisan. Okay, so, slide and one of them. Muna iyang rotating pivot na ligid and the strong motor. Okay, so unsa pa man. So at the back
here mo siya imuhang charging port. Diin once ma-place din mo siya on the ground, automatic na siya mo-charge such as this one. Ayan. Okay. So kanina ay sa babaw mo ni siya iyang laser sensor to map out the floor sa imuhang balay. Okay. Okay, so later ato na siyang i-test run, but siguro before that ato sa na siyang i-fully charge and i-connect na to siya sa app. Okay, see you later.